ba daw ako para makasayang sa hugasan? Hello. Ang butangan dito asin. Ito na sabay. Ito. Ano ang update? Pinta siya. Kaya ano yung mali? Wala nang ibang magkahihigit pa. Lahat sila'y maganda. Tunay na kagandahan ko. So, ganyan? Talaga naman, kaya ilap lang siya ni tayo. Yan, so dapat lang. Kasi kung hindi, oh my God. Magkano kasi na mainit? Wala na. Wala na tayo kinabukasan. Kaya, wala na tayo. Ay, Ano yan? Uy, mahal. Ulam mo yun. Ligo ako ha. sorry, mamaya na ako maligo. Busy pa ang people. Ligo ako. Nagawa ka siya. Nagawa ka siya. Thank you for watching. $1,000,000 people. Nagkarigos na nga si mama mo. Kasi raman magkaribos. Kaya mapinig ng tubig. Oh, presko ko. Hoy! Nasaan ka na naman? Ba? Hindi ka na lang naligo daw na. Munti ko bang kalagayan? Kayo, kung kakain kayo, hindi kasi may pagkain. Kakain na lang. Wala yung ginagawa nila, tatapusin mo. Okay na? Makapi ka? Sabihin mo ko, tito, pag ipalis mo. Alit ka ano? Say it, baby. Wait lang, nakaano na. Pauwi na ka? Hindi, pupunta ko doon sa sasakyan. Hindi ko kunin ako. Hi, Tio Chong. Tio Toy. Tio Toy. Hi, Tio. Thank you, Tio. How are you, Tio?
million down. 13 million peso. Hi for 13 people. Thank you sa likes. Hello. Ednaldo. Hi, my friend. Good morning. God bless you all. Thank you. God bless you too. Happy Father's Day to all fathers in the universe. Po! Diyan. Ano? Diyan ka mauya. Hmm? Wala ka na? Yan, may lumutang. Wala ka? Yan, ako wala ka. Wala ka? Nalanimon nga ni. Sino nag-ubos? Meron ka Ano na. ang pangalan ni Bibi? Inubos ni Bibi? What's that? Inubos ni Bibi. Ano ang gusto mo mangyari? Nano ka ni? Gusto mo yan? Gusto mo yan? Gusto mo ganyan? Ang kanya na inasurodahan eh. Hi, 8 p.m. Thank you for the Sabi na pinuntan. Pili kami na, napito dito. Sabi mo? Wala nakisaan ka kasi. So,
Tapos kami sa mama noon. Sino nag-buy niyan? Mabay daw siya. Mabay daw siya ng ganyan. Kay diri man siya nakakatad eh. Kaya binubos niya sa baby. Bakit na wala yung sulod? Ora. Ay. Mabay daw siya. Halika na. Mabay ko na siya sa Okay na, bye na. Kato na, bye-bye. Mabay ko na siya sa Bye-bye. Bay ka na kadto na. Bye-bye. Bye! Wait lang, babaubos lang nga daw. Bye-bye. Kagayon sambado. Kamalit, Chet. Model ka daw sambado mo kay magayunon. Model, sabi ko model. Rampa na, rampa. Rampa tarire. Ang magayunon nagbalon-balon taririkon mo. Ay Kaya di ko. mong bibili. Wala, dali na. Model ka muna kay Bisan na niyo. Dali. Happy blessed Sunday, Cheryl. Thank you, Sir Terry. Sir Terry, happy Father's Day. Happy Father's Day to all of you, Happy Father. Father's Day to Tap Dan. Thank you, Sir Terry. She's my sister. Hi, Happy Father's Day. Happy Father's Day to all of you guys. Thank you sa likes. Wala na ba? Wala bang magkado? Wala na. Ano si Mo? Pero mas naman. Nagbaka ka malalaw. Pag una ka madalas sa nalawlaw. Pwede pag kanina sa las lamay, ma. Dahil lalaw. Ay, ibabag ako sa bungto. Gano'n ka? Simento, sabi ko, pwede din ako simento, di ba? Kaya nahabit ako kay ko. Di ba nakulado ko sa, nakulado ako sa tawo. Nagpagado sa, ano, lapida. Huwag na ako, nagbayad na siya ng manok eh. Nagkatatsako. Dahil niyan, ang pagado. May ganit ka dito, hindi ko maghilap ang luto, ha? Ano ko mo, ano? May darabag ako na, bibinakal bag ako na sara. Kaya kanagin mo na ako man. Sabi ko, pag ulit, pagkatapos sa dapit ko, bakit makukuha. Una na yun to. Long. Ano mo sarap? Handa ko na sara. Ito ko. Dili, ano, everyday siya. Hi, Ednaldo. Ganit kayo may lawlaw pa sa'yo. Ikaw naman. Kaya ganin ka. Pero hanap ko ang kasag. Binang mo dali kasag. Binuhutan yun, dagan sa bangk kami. Dagan mga tao dito, dagan hisa. Mga bata, marami ng kasag. Karagoon man, iduwa na hiwa o di. Sarap o. Sarap o hiwa. Sarap na. Kaya na kami. Ito ka lahat, buntot. Kapag ako na, ano, lapida. Ikaw na yung ulit. Ha? Hindi ko manalo. Bungtong, bakal ako Ricardo. Nagkakaon ako. Tawiyo, lana, sibuyas, bawang, luya. Babaya sa loob ni Tito Jerry. Ano yun? Kaya. Ha? Ano ko na ano. Ano yun? Manghuwan. Ay, Si Manghuwan. Wala mo na. Pulutan. Mau yung paborito ni Kuhan ko. Paraw pag ko yun. Paborito niyo? Pag tukaw na ka upo ko yun si Sino? Kuhan, Irene. Badaw. Sila? Pinarong ko yun sa snack. Pinarong ko sa snack. Pamurot na daw. Ngayon, parang purot. Tigsararo liwas. Sa ng mga wang kunaw na ko niya tigsararo lang. Wala na yung luto niya.
Picnic turtle. Dagan ito. Yan, tulingan mo. Dito. Kaldero, pakseo. Pinaksayo. Dara pa yun nila kanina. Hindi ko alam. Hindi. Oo. Thank you, 6 people. Nariyan ko si Rama, sabi kung narami lang na may karito sa hindi man kailangan kami bado. Sino sabi? Matali. Matulipon ka kayo buti. Ano ba ito? Si Cherry, si Charity, si Tuna. Puro si. May Christy man yan to. Di man nakaupod si Manay Christy kay ano. Ito mga maganda yan. Mga panguan lang talaga siya. So, bakit? Wow! Pagayon. Hay, nansa ako. Kailan mahingi-hiling ako? Mahingi. Sip, ay, bad! Bakit? Ikaw talaga? Kaya na nga taga. Saan pa na nag-ista malili sa ato? Nagwari sa si Manay Christy pero nalimot na ako sa nitsura niya. Nagurang na. May silisti pa nag-ista sa ato. Saan ang nito? Ini panigabi ko na ini. Nilaga man dito na kanya sulakan para may binyang kanina. May nag-imod sa ito pagkain. Naa. Feel like that. Was supposed to. Nakali si Tito mo pa. Ha? Okay. Diri ko na, on duty ko na sa Leo. On duty ko na sa Leo. Uya din na ka mo. Madali. Agaso talaga ini na. Sabi ko nga ni Butangan, sabi ni Lawrence, pala inyo, sika, sini. Ikaw talaga, maburo ko. Mapahulugan mo yan mo. Galing. Thank you.
Dapat pala nga niya. Hi, Jose. Walter. Hi, Jose Walter.
ko rin nakadun sa labas.